iti Sibupukela production iti bilag iti 5 worldwide sarana worldwide organization naimbag nga rabi tayo amin na kasaranay sumambay kasaranay iti live interview tayo kada iti kasaranay tayo nga nagminatay wano pemusay iti pangpamilyada pemusay man wano beneficiaries man wano members man intay kayo ida i-live interview on air tapno intay mo amwen kaya may pakita na dito organisasyon tayo ket us-usto kung naman langin tapno makita si kaadwan na saan tayo aramay iti binuloko-loko na niya. Okay, dati kami man ako magkablawen na Magic 5 directors ni Director Annabel Hall, Director Joe Ramos, Director Joseph Pagain-Chan, Director Jimmy Bunyahir. Yung kami nga isang bay, dito live interview tayo, kada kita'y kakabsat tayo nga nagmina tayo na pemusay kay pamilya na. Paki-radio idan na ako po presidente, kada kita'y masiknan iti chapters na nga kasi ti Malaysian Orig chapter headed by President Ricardo ni ako Presidente Lilia Aquino iti Kuala Lumpur 2 tadi di baldua kanyayo press April kan dito itata sang tayo na June dada di April na hold date jay ako Presidente awan pa itirimuan nga death certificate na iso nga hinoldi basit de kay saranay na kailangan awan pa mo titi na isubmitar na death certificate na kay kapsat tayo nga pinumusay iso nga laginitin haan niya tayo nga in-release deta nga kwarta, siyempre sabi ko mga kakabsat, maawatan nyo, surusurutin kayo lang dito policy kayo nga at na ilanag, dito hindi ba tayo nga naupat, iti masakol tayo dito, may isang ID, tayo ID tayo sa ranay, tayo nagbayadan tayo, kung tayo form nyo, mga pinaramahan nyo, na piniliapan, hindi nagmembro kayo, kung dati, death certificate. Very important po ang ating birth death certificate. Kaya kailangan po yun. Hindi po natin i-release ang saranay kung wala pong death certificate na ibibigay na isublike ng ating dagday masiknan ako na. Okay? Okay, good evening kay kasaranay Ami Parados Ramos for viewer. Okay, good evening kay President Ricardo. Good evening Director Kasamping Kapres. Good evening kay Madam Dina Benesil Maring. Good evening po Director. Okay. Good evening to. Good afternoon kada kay Switzerland Maring. Good evening kay Press Rose kay Gloria Lapeña. Good evening mga kasaranay and to all directors. Kasama kini ako Sekretarya. Good evening Sekretarya Grace Bostero. Good evening Director kay amin nga kasaranay ko na. Okay, kasama kini kasaranay Marlene Abenor. Good evening po ako Director kay amin nga kasaranay ko na. Okay, kasama kini kasaranay Glor Conde. Good evening Director Madison. Kasama kini kasaranay. Okay, good evening mga kasaranay, Magic 5 directors, officers, active members po na ni President Ricardo. Good evening, Dance, Glor Conde po na ni Secretariat Grace Pontero. Alright? Okay, kasaranay. Pero mampay amin, naman pa'y kabkablawan, lagi tayo pag-presidente, iti worldwide tayo nga presidente
Akas kada ako presidente iti Malaysian chapter orig ni President Ricardo, Kuala Lumpur 2, ni ako presidente Lilia Aquino, kasama iti Kuala Lumpur 1 ni Presidente Janet Corpus, ni ako presidente Rose Cadelorio La Peña, iti presidente iti Kuala Lumpur 3, Kuala Lumpur 4 ni ako presidente G. Almuente. Kasamit mapantay iti Department of Singapore ni ako presidente Honeywell Tanganan. Kasamit kini ako presidente iti Hong Kong ni Directress President Gina Ibunyayit. Kasamit kini ako presidente iti Taiwan ni Directress Josie Bagain Chen, kastamot iti Riyadh ni Marivic Tolentino, ni kastamot kin po presidente iti Lebanon ni Baghdad, napo po Baghdad, presidente Baghdad, okay. Kastamot iti Canada ni po presidente Rogelio Tolento, kastamot iti Depar na iti Kesey ni ako presidente Eversol Surat Sinat. Kastamot ini ako presidente ano pa iti chapter na hanggang ayawag iti Ilocosur kakabsat siya paila ang timang handle iti Ilocosur. For the meantime tabas kitpay mo hantay mo na ado namang pili at tumaglaw iti agbaling na presidente siguro yung naulimat mo kaya awang mo iti pa nakasla worldwide mo lang iti Ilocosur namin nagbaybayag dalat. Kumusta mag good evening kalagini taga Spain, can welcome Barcelona soon and SJ2 welcome soon, malapit na yung mga next week na makakaintay na po sila. Nakausap ko na po sila at nire-ready na din po nila yung mga forms nila na magpintahan bago sila makijoin sa ating sarana. Alright. Okay, 8:57 iti Rabi iti Miyerkules, okay? Iti mabilang 17, iti dahil nga bulan Hunyo. Okay, intay nga live interview, dagiti kakabsat tayo nga nagminatay, ita nga bulan, kung dahil may isang nagminatay iti Abril. Mabalin ka din nga una at dahil nagminatay iti Abril. No ready sunan, ako Presidente Lilia Aquino, tapi comments man ako Lilia Aquino nung ready ka or kay Tresorera Nancy Takbay or si Vice President Marley nung nakamonitor daw tayo. Director o Orion at tawag mo. Press, hanggang sabi mo nga prang isunat di Facebook, kasano ba? Pakisabi, i-add ako. Press reading. Yung ano mo. Isa ba ito yung audio kunay? Okay. Good evening. Okay. Good evening kay Arin Barbon. Good evening to all. Good evening kay po Kasaranay Lorna may kumaglibot sa Singapore. Okay. Good evening kay manang ko nga Josephine Dalag sa Kasa. One press, paki-press add niya ako sa FB muna bago ko siya maanakasan sa pagkakita. Tawaray siya ni ni Mary. Ay, good evening, Director. Thanks a lot. Okay. Mary Vergara is okay, before na ang sagsagana nga may anak ni po anak ni naganagan na tayo dahil kay anak ni Gestalwad na nga Marivic na kasaranay tayo nga Marivic na napanti sa baling nga biyag. Unaan tayo magpay ni Sis Melly Vergara tayo pala nga bururay habang nga i-aadnak ni si anak ni Gestalwad na nga kasaranay tayo nga Marivic. Alright, hold on, i-connect ko ito na yura yung kasaranay.
Tapno dagdaras kayo na malpas mo. Tawag si WhatsApp. Sama ko matawagan niya sa atay na Mami, hindi sama nga matawagan ni Suna. Madimit sin, ako pa nagparang tikwanan eh. Pagkakit, mabaling mo. Laknak sa amin din. Awang nga messenger na din. Ayaw naman nagre-ring kanina, bakit ayaw niyang sagutin? Mami, pakicheck yung kay Melly Vergara, hindi siya sumasagot ng call. Okay, no ready ni Kuan, ni Naganedeto yan. Anak ni Kasaranay Mardi, isot ti isa ron. Alright, kasang yan. Nag-miss call. Alright. Hello. Good evening, sis Melly Vergara, Kasaranay Melly Vergara. Yes, Okay, naka-on the air ka tata, i-live interview ka basit ana, iti naimbag nga, umuna ti amin, naimbag nga rabiim. kasama ka, Director. Okay, isikat ti kabsat ti minatay nga anak nagan na DJ kwa, DJ minatay iti April, ha? Villamor Baruga Gaspar. Okay, agar ka man ta isurat ko man. Villamor Baruga Gaspar. Okay. Kasaranay, damaga man king kata apay nga death certificate na kat nagbayag unay. Ngamin, Director, ijayan, may katwa. Still lockdown na ta. Iswa, DJ, magaling nga makairwa, multi-passes na. Kalagito, awang kayo ng silugan nga agtarayay. Makan pag-irwaran iti death certificate. Ayan, kasi ti amok day takit no ti may nga tao kat matay, may punpon no awan ti death certificate na. May ipunpon data. Director, ijayan eh. Ayan. Usually kasi nung matay ka, kailangan DJ kasi aga po DJ ti at saka DJ pasa yung nga nagaputi munisipyo kanya yung kat awan anana awang malatsak na awang manlakwan nakaslamot lang aramid nga na typelet ta DJ eh. Nagaputi CDMC DJ Director Hospital. Okay, kung CDNC, nakalagay lang doon, wala man lang signature or whatever na nakalagay, parang normal typing lang sa computerized. Kasla naaramid lang na normal. Kasi na nagapos CDNC, adda iti pakakitaan nga talaga nga pirma, wano anaman la di jay, nga pangbakas da, nga pangkwada di jay, pangala da iti death certificate, kasi di jay. So, kaanong tumarod nga maamuan, kasaranay, adino ka diti party DJ, ayan nyo, daytoy nagminatay nga mismo, nga kabsat yung nga natay?
Baggaw, Cagayan. So, di Baggaw, Iliyo, di Baggaw. Baggaw, Iliyo. Director. Iliyo, di Baggaw. Okay? Well, Mismo nga Iliyo. Tibaryuyo? Anak Baryuyo, nagan Tibaryuyo? imurong. Imurong. Imurong, Baggaw. Baggaw, Cagayan. Cagayan. Okay. Imurong, Baggaw, Cagayan. Okay. Okay. So, kaanon to, ti patapat tayo nga maala ka di dito nga death certificate na. Tapno may waryo nga may release dito kayo sa ranay yo. Mamo, naging ganas, director, na bawat yan ako. Parang pati pas na tawang ti pasas na garo. One, paspasin siya niya. You go, sir. Paspasin siya amon, tanuhan ko pa yung hanmi pa nga may release dito kwarta, ta syempre, amuta yung amin nga dahil ti masapul, upat nga masapul nga alaon tayo nga basakbay nga may release dito kwarta nga saranay yo. Iso nga, one, kailangan nga sursuruton tayo lang di pa tapno fair to everyone, haan mo't nga no dati na ipakita ko. Kan may sa, di ba, dahil kat nataytat ta inpunpun ti kabigatan sigun iti inbaga da kanya nataytat ta inpunpun ti kinabigatan kasjay. Director. Apay na-COVID ka di? Una na, apay nga na inpunpun da nga sigod. Di, maganda di, director, kan high blood, yung edit findings ng asla suspect COVID. Suspect COVID, isuna. Iso nga inay kasjayen, inpunpun da nga dagosen. Wala ta di nang damagag COVID ba? Aping inpunpun da nga dagos, kung haan ganun ako, kung nada magkaya ka, nya ka dito studay ta talaga tatanga natay, kasano ba? Kung naatake ba? Uno anya, anak ka din bagada ka kabsa mo, syempre, katungtong mo isuda, nya ka dito imbagada king ka nga talaga nga impatay na. Maganda ka, director na high blood mo. At kung nagabuti kapudutan, tapos sige na nagbibos. High blood na. Well, actually, no high blood ka, damot high blood ko. No, dagdungag kinsipay darak, anak. Gana di ko nakon. When kasi talaga mapilmumot na kayo, gagabot kati kapudutan, talaga nga nakaro deta, high blood talaga, killer na talaga deta, no, kuha. Hantay nga maalwadan. Okay, so, ang pamamampay kasjay, your uray mi nga rod kabsat, kasaranay, data death certificate, jay kabsat mo, tapno may release dito ko tapno dati pakakitaan nga talaga nga isuna ko kasi isu lang dagitor urayan min nga pakakitaan nga talaga nga adapin musay iti pamilya no awan mo nga war DJ remaining nga DJ nga kwarta may panapan mo't lang may tud kadagi nagminatay nga daduma ngem iuray mi pa nga i-hold pa namin yung pera para sa account mo para kasi ikaw di ba, i-beneficiary mo isuna, kita yung nakapsat mo nga rod. Wait. So, iuray mi pa yung nga rod, no kaano ti kabayag na, kaano ka di, ipakikwambasit, ta syempre, mo matatanti siguro ko, haan mo't nga nakaro una yun, nakasla idin, so mabalin mo't nga lumasat, itikom, di lang amo, at nagabaggaw kayo, kaparehas kayo mula kagaya, pangalaan da ka rin death certificate? Tugigaraw? Oh. Ngam dito niya tinakatayan na, di tugigaraw tinakatayan na. Kaapay nga rod nga, net awan ka dito pamilya na dati kabsak mo, awan ka dito pamilya na dito kabsak mo. Damay lang, director, hindi awan ki pases na No. Meaning to say, ana ti pag-istem dati kabsak mo, di ba tugigaraw, wuno baggaw. Kasi sa punang datay, baggaw sa bali nga ili. And then, tugigaraw kat sa bali nga place. DJ ba ili, gibaggaw, awan ba ti handa nga agi-release iti the certificate di dyan? Usually, munisipyo and simbaan kat kodeta. Di ba? Ay nga isot ibikas na ti that certificate, hana ya? Yung palas na araw sa director, hindi munisipyo, hindi ko nada. Walindahan sa mga hindi tinakatayan na. Hospital, tinakatayan na ka di?
Ospital, anak naga na di ospital ka di, mabalin mo ka din itag kanya ginagan ti ospital? Director, kada Anak naga na di ospital, among ka di kasaranay, ginagan ti ospital? Anak naga na di ospital. CVMC. Ha? CVMC. CGMC. CVMC, Cagayan Valley Ah, Medical. Cagayan Valley Medical. O CVMC. Nalipatak pa yun. Okay, nalaka lang ay kontratan i-research. Okay. So, DJ tinakatayan na nga rod. So, i-declare mo tatang nagikapsat mo tayo DJ ayan iti hospital. Okay? And then tugigaraw tinakay hospitalan na sakbay nga natay. When? Ah, okay, ngem taga-Baggaw. Okay, so hospital ti pangalaan da nga talaga no hospital nga talaga ti pangkuanda. Ah, no natay di hospital CBMC kano kana ni press ribing. Tata ni press ribing ko taga Cagayan ngamin Iso nga amuna. Okay. So kasaranay so orayin mi nga rod please lang tapno may forward mo data kwamon ket may tud dayton sa sulat na bati ti April na haming in release ata syempre orayin mi lang ta so nga paspasensyahan nyo no han mi pingainted nga talaga ta syempre ana so wala ang ti awan pay kay dagi talo ka ta amin kasi kamot ti awan pay iso nga paspasensyahan lang nun ta sursurutan tayo lang ti ka sapay ko matamawatan niya. Okay. So, harap kasaranay, thank you ti oras mo nga panakidanggay mo ka na pamalubos nga na live interview ka tatta dito yan ti bilag iti lima nga page tayo. So, sapay ko mata condolence to the family or ino nabayag basitin ket condolence king ka. Okay, basta i-redeem dagay ta i-forward mo to kinako Presidente Lilia Aquino tapos maipasa ng tumot king nyami nga may sugmitara niya. Okay, thank you so much. Kasaranay, Meli Vergara, iti Kuala Lumpur, Chapter 2. Ayan. Thank you so much, Kingka. Alright. Okay, kasaranay. Data niya bukap sa tayo nga kasaranay. Meli Vergara, iti Kuala Lumpur, Chapter 2. Nagmino tayo isuna iti bulan iti April. Tahaan namin nga na ito nga dagos iti kastada ta syempre ati sinangsangot nga pandemic iso nga nagbalik nga kasday. Okay? So, dete sumarano nagsumaro ka date akel tuod no Malaysian chapter wala ka nakitaas nun nakaas kanya Reynaldo Agacer iso ba dahil president wala ka kasday okay, saruno tayo anak ni kapsat tayo, kasaranay tayo destalwad na pimusa yan ni kasaranay Maridik hanapin at pagkakas tayo nalipatak tayo kiti dapat yan na ni malaang kasi buena kabisado ko na alright agad tayo tawagan Madinsamay na ako. Yun. Hello? Hello? Hello, Hello po. naimbag Ilocano ka ba balong? Walang Tagalog. Tagalog po, hindi po ako masyadong marunong mag-Ilocano. Oh, hindi ka masyadong marunong Ako din hindi rin ako masyadong mag-Tagalog Paano na ba yan? So, sana magkaintindihan tayo ha. Para, okay. Una sa lahat, magandang gabi sa'yo. At maraming salamat. Maraming salamat sa binigay mong pinaunlakan mo kami na ma-interview kita.
Actually, condolence to the family. Ay, salamat po. Okay. So, si mami mo, nasaan ngayon? Sa Manila o ano? Sa Isabela? Po? Si mami mo, si mami mo. Si mami mo. Si mama mo. Kung ano po? Nasaan na ba siya ngayon? Nakaburol sa Manila o sa... Ay, nandito po ngayon sa Manila po. O nasa Maynila pa siya? O Opo. hindi nyo na inuwi sa Isabela? Hindi pa po kasi hindi pa po nalalakad yung mga tao po. Okay. Alright. Oh, I see. Okay. So, ilang gabi nyo siya ibuburol? Bali, 3 days po siya yung burol ngayon. Bali, nandito po kasi kami ngayon sa St. Peter, ma'am. Nakaburol po siya ngayon dito po. Hanggang Sabado po ng umaga. Hanggang Sabado ng umaga. So, Saturday, this week, ay ano niya siya, i-cremate nyo or ano? Opo, bali, kikirimate po kasi siya para pag idadalhin po kasi namin sa Isabela, doon po namin siya ilibing. Oh, I see. Oh, okay. Okay, Balong, may itatanong ako sa'yo. Alam mo ba na si mama mo ay naka-join siya sa Saranay Worldwide? May nasabi ba sa inyo nung buhay pa siya? May nasabi ba sa inyo? Na hindi po namin alam na Naka-join. kasali po siya sa kasara. Opo. Oh, wala kayong alam na nakasali siya sa Saranay? Wala. Wala po. Opo. Oh, I see. Okay. Oh, so, Ano kasi- kailan nyo lang nalaman na nakasali siya sa Saranay? Bali nung nagkakausap po kami nung na-diagnose na po siya, nung May po. May. Oh. On the month of May this year. Pero since when na nagkamayroon ng sakit si mama mo na cancer? Since when? Alam nyo, kailan nyo nalaman? Bali nung May lang din po, na nung na-diagnose po siya nung May, nagulat na lang po kami na ganun nga daw po yung sitwasyon niya. Na-diagnose siya nung May. Hindi nyo ba alam na noon na nagpa-check up na siya last year, na kailangan niyang ma-mammogram, ganon? Opo, hindi po namin alam. Oh, siguro, inano niya lang siguro, hindi niya na sinabi sa inyo para hindi kayo mag-alala, siguro. Hindi ko po alam eh. Kasi po, nung mga last year naman po, pag tumatawag naman po kami sa kanya, manlakas niya naman po. Oo, Tapos, kasi palagi- last December pa yan, nakipag-join pa sa amin ng ng gatherings nila sa chapters. Oo. Opo. Oo. So, pero kasi, inaano namin kasi dyan, Balong, kapag kasing sinabing stage 4, ang findings talaga ng ano yan is matagal na pag stage 4. Ang ano ng cancer. Kahit itanong mo pa sa mga ibang doctors o ano, matagal na pag inabot pa siya ng stage 4, it takes 1 to 2 years bago na siya nagkamay. So, bago na niya nalaman na gano'n. Kung siguro hindi siya nagpa-check up, pero sa katawan niya, meron na yun. John. Nung malala na, saka lang siguro umatake. Pero, okay, hindi na natin anuhin yun kasi nga alam na natin at saka nandyan pa naman yung burol niya, hindi pa siya So, since na nasa Pilipinas naman kayo at saka si Tita Tessie mo lang din naman ang nandito na nakaantabay, hindi rin naman sila masyado yata nakikita. So, nakasali si mami mo sa Saranay Worldwide Organization. So, yung una, natanggap nyo ba yung pera doon sa pagkamatay ng lolo nyo? Nakuha nyo naman? Opo. Nakuha nyo na? Bali,
Bali, kukunin ko pa lang po sa pagka, ano po, bukas po siguro ma'am, kasi kakasendan din po sa akin ni Presidente po ng Saranay po si Oh, I Ma'am see. Marilyn po. Oh, I see, I see. Oh, last Monday pa yun na nai-enter. Last Monday pa na nai-enter dun sa account. Sa account yata yun yung pinagpasukan. Opo. Okay. So, after that, so now, si mami mo ay pumanaw na mayroon siyang ulit makukuha dito. Pero, ito, kailangan kapag, alam na din ni Tita Tessie mo, pero i-explain ko lang sa inyo kasi syempre, hindi naman. Kasi ito, yung Saranay na tinatawag isa kapag tumanggap na siya, bali pangalawang beses siyang tatanggap. Okay. So, dapat ito, Balong, may hold kami na 15%. Okay. 15%, tapos, ang tawag nito, kailangan tuloy-tuloy na magbayad ng within 2 years yun, every month. Kung may mamamatay, kailangan tuloy-tuloy na magbayad. Ganon. Okay. Then, saka mo marirefund yung na-hold na pera. Hold lang namin yun. I-hold lang namin yun. Kapag may 2 years na nawala, na namatay si mama mo, makukuha at marirefund mo ulit yun. Basta dire-diretso lang kayong nagbayad. Ganun yun. Kung hindi siya, sakaling hindi siya magtuloy, kung hindi kayo sakaling hindi kayo magtuloy na magbayad, kung sakaling hindi kayo magtuloy na magbayad, yung 15% na yon ay wala, hindi nyo na makukuha. Kasi gagamitin din namin yon na isasaranay sa ibang tao na sumaranay noong kayo ay nasaranayan. Maliwanag? Sige. So, ito mga siguro next month pa na makukuha nyo. Ang due date kasi niyan is July 12. So, hopefully, everything okay. On the 3rd of July, siguro, nasa inyo na yung pera. May i-release na. So, at the same thing, sa inyo pa rin mapupunta yung pera. So, keep in touch kay Press Ribing. At saka, hindi kita masyadong i-interview ng dahil nanggaling dito si mama mo, alam namin din ng nagkaroon siya ng sakit. At alam namin din kasi kasaranayan dito. Kaya, hindi na kita i-interviewin ng matagal dahil alam din namin kung ano ang sinakit niya. Basta, yung death certificate, naipasa niyo na ba yung death certificate? Meron na ba? On process na po yung death Oo. certificate. Okay, kailangan namin yun yung death certificate. Kapag tapos na, pakipasa kay Press Ribing o kay Tita Tessie mo para maipasa at may submite dito sa ating page ng Saranay. Para makita yung mga ibang kamembron natin na magsasaranay sa atin at tutulong, Sige po. Okay, thank you so much, Balong Reynaldo Agacer from Manila. Manila ka, ngayon? Opo, ma'am. Okay, thank you and Maraming condolence. salamat din po. Maraming salamat din po sa inyo, ma'am. Thank you po. Okay, you're welcome. Okay. Thank you po. Okay. Okay, mga kasaranay, yan po yung anak ni kasaranay. Maritik. Mga apelido nito na kung kami nakakuha na sa dati po. Ang kung kami na dati pinaano tayo mo ng kitaan namin pasensya kayo. Ang kitaan namin napupos na kung basta maritik. Ni Apo, ni Tessie Bueno, so makwak ni kasaran Tessie Bueno, so madrive kwak. Kaya so mga kanang nilihan ko po. Okay, shout out kay Pai, Dalaitag Buya, okay? Good evening kay Presidente D. Balingahan Alcente. God bless po to all directors, Wapa, at sa ating lahat ng mga kasaranay ko na. Good evening to Secretary Luis Botero, ko na niya ako Presidente D. Aquino, Mete. Lockdown ngayon sa Baggao, ko na niya ako Presidente D. When narot, amin summit city, ako Presidente, Cagayan, Isabela daw, lockdown daw dyan. Hindi daw talaga kaya intindihin mo na, at siyempre, itago mo muna
Oh, Maribik Bautista, director pa ng kasaranan ni Tessie Bueno. Okay, Maribik Bautista. Minsan nawawala talaga yung anong pagpapakita. Hello, Bessie at Ate Jean Bunyegit at kasaranan worldwide. Kung na ako, Director Jyoti Pag-Aisen. Okay. Okay, kasaranay. Sino pa ba ang susunod? Meron pa. Ano bang pangalan yung susunod kanina? Namatay na dito sa Kuala Lumpur. Kuala Lumpur sa Baybita. Oh, okay. Ano na pangalan yung isa, Mami? Anong pangalan sa Facebook? Nakalimutan ko na. Presidente Lilia Aquino. Ano, dahil ka nagtitigil, nagminatayin na naatay ki asawa na natagasan. Ang Fernando Balay, Palikpot nga ako. Ang buhay ko mas kasi Naga na tayo. Ayan. Ay na, masapot na nagkalkala. Diyos ko, dahil. Paki-comment na. Paki-miss call ako sa, yung pangalan. May Facebook ba siya? Wala yata eh. Hindi ko yata siya friend sa Facebook. Paki-add ako, Prof. Lilia. Pag-isabi, paki-add ako yung nagsinatay. Yung nagminatay ng Kuala Lumpur 2. Change the music, Madam Director. Abaya, ano kay si Tarong? Tarong itibigat, tarong tel daw, tarong timala. Mali yung kaya. Ay na, makaturog kaya. Oo, change music, kung nadakitin. Antay paspasalawag. Agin interview tayo. Nga nga rin tikayat yun. Dayang-dayang. Okay. Marsape Purunda. Ewan ko kung friend ko ba siya sa Facebook. Sandali. Paki-message nga ako. Pakisabi kong friend ko siya. Parang hindi naman mamit. Hindi nyo kasi Sandali lang. I-add ko siya. Dugan na siyo, bagbaruti, mga sawa. Tanangin, iyo kumakatanwa. Tawan kong tibigwan. Paki Lumabalo ka. Pakichat sa kanya, Mami, na Ay balasang nga di mapagpiyaran. Ano at datang i-add ako please sa Facebook. kundi aramid na. Dali oh, it's not my friend. Okay, i-add ko na siya. Paki-accept no, ako'y buyang kakabsat kasaranay Marsape Purunda. Paki-accept. Nag-friend request na ako sa'yo, kasaranay. Nag-request na po ako sa iyo ang kasaranay Marsape Purunda. May saat, abaro, ket magkasasawa at bangasawa at ihanak di manalo. Tayo siyong magustuhan. Okay, hintay niya di sa runo ni kasaranay last interview kasaranay niya po kasaranay Marsape Purunda. Kami at ininarado kami. Lumay saat, abaro, ket magkasasawa at mga sawa at ihanak di mangalap. Tayo siyong Hello. Hello po, ma'am. Good morning. Hello, good evening. Good evening pala. Good Sorry po. morning. Apay, ayan mo, da Canada, kasaranay. Apay, good morning kun kunam kanya. Ay na. Ma'am Director, da dito si L. Ay,
Okay. Dapat ti kuwang gamin, dapat ti Dapat aftershock mo. win. Okay. Umuna amin, ako'y naragsak ka mo ta boses mo, ana. Umuna ti amin, condolence sa iyo, kasaranay, sa pagpanaw ng iyong asawa. Salamat, Director. Good mm. evening sa inyo po. Okay. Kahit mo pa iti kumablaw mo muna, ikan kati oras mo kumablaw. Go ahead. Isaukan Kablawa man, nagiti apo nga members, kanagijay am amin dayon nga members, kanagijay amin nga directorants nga mangi manage dati nga saranay apo. Yan lang po. Okay. Okay, kasaranay, umo naman tayo ti amin, nagyaman kami kinka, ta inikanda kami ti gundaway nga ma-interview da ka, iti on live interview iti bilig iti Lima Saranay Worldwide Organization Incorporated, okay? Kasaranay, anak ka di iti inpatay ni ingungutem nga asawa. Din patay ni lakay ko, cardiogenic shock, related ni puso. Okay. Nagulpi ba wano anak kasaranay? Isuna. Sorry po? Nagulpi ka di nga nakay. Owan, nagulpi so na dahil di yapanda ti alas 3, ti rabiinan. Parbangon. Awan ti alas 3 ti rabi. Parbangon ko na. Parbangon. So di ay, hana nga nakayanan in matake manon ni Jay heart attack na. Apay dati ka din kasaranay nga dati heart attack na nila kay mo. Han na nga pulos nga imbagbaga gamin kanya, dagiti nga marikalik na. So, mean to say, hindi niya sinabi sa'yo, sa madaling salita, hindi niya sinabi sa'yo kung ano ang nakararamdaman niya sa sarili. Siguro, ayaw ka niya rin sigurong mag-alala. Kaya hindi niya sinabi. Siyempre, nasa malayo ka. Wala po, hindi niya sinabi. Pero nung umaga na yun, nagtanong lang siya kung ano daw ang gamot ng kabag. Ay sabi ko, tumingin ka dyan sa pinadala kong ointment. Yun lang po ang huling namin. Kasi sabi niya, yung kabag lang daw sa tiyan. Hindi ko naman tinawagan na kasi pumalap na ganun. Kala ko ganun na naramdaman pala niya ng araw na yun. I see. Okay. Taga saan kayo sa probinsya natin sa Pilipinas, kasaranay? La Union po, Apo Director. La Union. Santo Tomas. Santo Tomas. Santo Tomas. Anuan? Highway ba dito Santo Tomas? One highways, di ba, di Aringay, Damortis, and then Santo Tomas. I see. Kasidad kay lang. Agoo. Asidad ka ti Agoo, La Union. Magkatabi lang yun. Mano ti anak yung kasaranay? Nabati nila kayo mo? Dua ti anak mi. Dua ti anak yun. Okay, ay na po. Kanang tagpambantay ka dyan na yun, ngaro din. Ay na, datagaruda Apo Director, tawan mo ti agbantay, italtalag kulatan na, kadagijay kakapsat nila kay kutata. Wala, handa mo siguro nga baybayan habang nadagti ka adayo. Handa mo siguro nga baybayan, ta syempre kaslamo la anak da day chay, basta wala ka to dadakkel dan sa mo dagi anak mo, nakita ko ti picture ko. Dadakkel dan sa mo dagi anak mo, di ba? At taon di dusikan ko 15 mga lalaki. Nay, ako dati talaga kalkalaingan na nga dapat nga mabantayan. Buwan nga ron Apo Director, nagrigat ti kastoy, tapos diyak kay makaawin nga basta-basta mong tata. Siyempre, COVID-19. Naipasam ka ni DJ Kwata yun? DJ Kasjay yun? That certificate, naitid mo na. Hanpay. Adan Ako pa'y, tsaka mo na naipos ko, iti ko pa, mong lilipatak nga minan ta, dati kinaaduna mo dati ng obraan, tatang ko, malikpikit nga kukaan na matartarosan, dakpa mo nagan at interview ko nawan ta, syempre naipos ko,
hangko mo nga isa sa ulo, ana. Okay, Wala mga gaganay, kasaranay, okay. Anamot ka di, iti maibagam, iti saranay tayo. Kaano ka kadi nga nang rugi nga nag-member? Iti nagmemora iti amo ko iti last year 2019 Marso siguro di or June kasjay. Okay. Hinikayat ako ni Manang Nancy nga kaakbay so nakisali ako. Okay, that's good. Okay, so anak kadi mo ti panagkita mo iti organisasyon tayo nasayat mo kadi wano adda kadi madlaw mo ta syempre adda ka mo diyo nag ti page tayo anya ka interview ka Ti makunang mo dato'y saranay tayo, napintas na talaga dato'y binukol yung kasla saranay tano. Dati kasi nga kasama, dati damot ti saranay nga maawat ti masaknan. Yun. Kadagitay kakabsat tayo nga matulungan. Kunan, iso tinang runa amin na. And then, So, ala, dati collections tayo into no bulan, umay nga bulan, ti 12, iti, basbasa kamot siguro di page tayo, iti panaka-kolekta nanto amin, katasan to may yawat kanya yun to, palubos ti ako just no, makolekta tayo amin ti worldwide collection tayo, anya. So nga, alahan mi amin, can thank you, kaintad mo nga oras, tapno ma-live interview da, katang amin, ubraan tayo nga, ubraan ti kastoy, tunggal agdamin na tayo tangamin, narigat namin nga, agkol-kolekta tayo, latang awang mod kasla, baka ibagbagaran to pekiti nga awan samo or timinatay nga kastoy ko, api kandapos na timinatay, binulan mo at damatay, kung kunadan to kiti ka, uray awan samo tinatay, kung kunadan to ka na mga members tayo anya, di kay din, baka sabalin to ko ti panunutan da, at least, may live interview nga kastoy, nga talaga, nga adat ti saranayan tayo, dahil nga bulan, ket maawatan met iti kaadwan nga members iti saranay bilag iti 5 nga adda iti kabsat tayo nga intay saranayan iti dayta nga bulan kasjay so nga ilalay puno na ano po puno na ilita ako director na anan mo nga i-release na basta-basta ipakita yung sila mamanya nga madamot iti certificate nga pakita. Sika kumpleton addan. So orayo mo lang ang DJ saranay monton nga may release nga may tibking ka. Kaslakin DJ ni kabsat tayo nga taga Baggaw ne April pa lang dagay. Ngam involve me. Adda di kwarta DJ Pilipinas yan di apo treasurer na gumdag di kwarta kanya na imat na. Ngam syempre han mingi i-release dagay no awan iti that certificate. Iso nga kayong mga lahat ng kasaranay natin na nakikinig ngayon at mapapanood itong live video natin na live interview natin sa mga kasaranay natin na nagminatayan, kayong lahat kailangan po natin yan na 4 po talaga yung kailangan natin o inuulit-ulit po namin sa inyo na kailangan po natin yung 4 na ID, death certificate, yung form at saka yung nagbayaran nyo ng buwan-buwan. Kailangan po natin lahat yan. Kung isa po ang wala dyan, hindi po talaga mai-release yung pera ng Saranay collections po natin. At mahuhold muna yan hanggang hindi nyo po mailabas yan. Siyempre, minsan kasi, especially ngayon na COVID-19 po So kung minsan natin yung tao na sabihin natin namatay o saan ang proof na namatay? Paano natin i-release kung wala yung proof? So kailangan din po namin din ng proof na yung pamilya niya is namatay. Ganun po 'yon. Tama po, ma'am. Okay, kasaranay nagan Marsape. Okay, thank you so Maria. much. Maria Sape. Marsape. Pasensya ka. Okay. Salamat din po at sa lahat ng kasaranay po. Maraming salamat at sa pakikiramay niyo po. Okay. Okay, condolence to the family. Oray no, haan nga nagbayag nila kay mo, tirabaw ti daga. Ala, anya nga road, iso ti intad ni Apo nga kaatidog iti biyag na dito'y lubong. Kat yung kalata nga road awatan ng akabsat anya nga road ti mabalin tayo. At dakamot iti tayo.
mabalit tayo muna takas mo ti pandemic nga sangsangon tayo na narigat agawi na talaga. Wala po, director na siya, lang ita panangibagayo kanya. Salamat. Thank you so much kina sis Marsape iti nagan tayo nga bunganagan mo hangkuman nga amon Poranda, okay. Poronda, okay. Ay na, Pumario sa Santissima. Thank you so much, Kasaranay. Good evening. Salamat din. Good evening. Bye. Bye. Thank you so much. Alright, mga Kasaranay, yan po si Kasaranay Marsape Poronda, iti Kuala Lumpur, Chapter 2 nga intay sarang-saranayan iti bulan iti Honyo. Okay, siga ako dagi-dagi nagdinatay iti bulan iti Honyo, duwa sa plan June 17. June 4, month of June 4 nasa saranayan natin yan, at saka yung in April, nasaranayan na po yan, na po natin na pera in-interview ko lang po kami yung April kasi due to the death certificate, wala pa po kami na-release ng death certificate, so kailangan po natin na mailabas muna yan bago natin ito Saranay collection na binigay po natin. Ganun po yun. Okay, Kasaranay. So, tapos na po, yan po yung live interview po natin sa tatlong, hopefully po, na wala na pong susunod. Wala pong susunod na para naman, yung sasaranayan natin ng manok, yun, mas malaki yung natatanggap nila ng saranay natin. As of now, dumadami po tayo ng ating organization at malapit na po ang Barcelona chapter at saka Singapore 2 chapter, mag-open na po yan. At kung sino pa po yung gusto magnakas o magbukas ng chapter nila worldwide, saan man tutulog ng mundo, pwede po tayo dyan. Magbukas lang po kayo ng chapter at i-email lang po kami dyan at like po kami, subscribe po kami sa YouTube channel. May YouTube channel na po ang Bilang Itilima Saranay Worldwide Organization Incorporated. At i-subscribe po yan. At saka dito rin sa ating page po natin ng Bilang Itilima Saranay Worldwide or Bilang Saranay Worldwide page po. Meron din po yan. At iba din po yung page namin ng Saranay Worldwide ORG lang. Minsan yung mga nandun lang is yung mga exclusive members lang po ng Saranay. Kapag nag-member po kayo, doon po kayo maipapasok sa page po yun. At doon po na nakikita ang dahil transparency ng ating ayan. Thank you so much mga Kasaranay sa mga pag-ansabay ng ating mga Kasaranay dito sa abong sa Facebook. Thank you so much sa inyong lahat sa pag-ansabay ng ating live interview at pakinig. At i-click and share lang po, share sa inyo kahit tapos na po itong natin. Pwede nyo pa rin i-share yan para mapanood ng ating ibang Kasaranay o hindi lang Kasaranay at maaaring nyo lang mag-members. Alright? So all Magic Card po, directors ko, Maring Annabelle, Maring Jo, Maring Gita, Maring Betty, John, Interest, Taiwan. Thank you. Kung magkakaroon, kada kayo ating Kasaranay, ating presidente, hindi kayo kakalaksak na presidente, ito si Chapchapkas, the press release, the press Lilia, Mami Nancy, the press Janet, press Tangonan, ayun na, dito kayo nagdumangan kung kanya man naganan amin. Kasi ito duwa na DJ kayo, na DJ Bernard, DJ Marieta. Thank you so much. Good night everyone, and thank you. God bless us all. Nagpamdiling tipul ka, nagtirang tiraso, nagsingsing tiliso, punso sigarilyo. Kay tabakit nga kunami tatta,
lisura, dinamit may ikas.